Hey guys, and welcome back to my channel. So, kung wala pa makasubscribe sa akong channel, please to subscribe for more videos. So, nakikita nyo kayo tutorials na ay math tutorials o na po ay DIY projects and repairs. So, karon is another guitar tutorial request. So, request siya ni Mr. Well Fruta. So, ang iyang request is ang kanta ni Max Surban nga Unang Pagtan-aw sa Sine. So, salamat sa pag-request sa kanta. So, una na yung ta sa intro. So, ang mga chords ani, first is D. Next is D7. Sunod kay G. Ipit nga G itong gamitin na ni. Balik sa D. Then A. Then balik na po sa D. Then before magsugod sa first verse is mo gamit ka og A nga chord. Then sa kaning nga kanta is first yung i-practice kaning bass sa chord. Tahay D. Siya. Then parisa mo sa A nga bass. So D og A. Sa chord nga D. D og A nga bass. Bali, first practice kaning D. Then nga. Then A na chord. Balik ka na puli-puli. O kari po ka sa G. G nga bass. Balikin ng E string ninyong i-flat. Then kaya pong A nga string. Mga gapon. So, kung ari po ka sa A, pwede kani ang A nga bass nya E or pwede po dire A o kani kining second fret sa D na string. Pwede nga ni or pwede po nga ni. Then, kani nga kanta is napod ni chord nga E. So, sa E is, gamitin ninyo is kaning bass nga E. Kanya kaning B nga note. Bali sa A string second fret. Bali nga naman ito po. So, mga na ang intro. Again. Then sa first verse, chord is D. Then A. Then balik sa D. Then D7. Balik ito rin sa intro. Then G. Then D. Itong ganyan sa intro. A. Then D. Then pasod sa second verse is A. Nang pagtan-aw Sine, kuna ignorante, kay unsingala bakat magbisan uto, ukalit na
Unya, pito nga singa pumelukso sa labong bato. Pertilid nga papulba ang kamilanit sa pisula. Unsay nakaunsa mo ang kami may atubang. Nga ka pisula, umaoy kaniman. Then, sunod nga part is kaning lyrics nga kaning girakrakan. So, ang chord na is A. Unya, D. Then, E. Then, balik sa A. Then, after niya is mobile nga po sa katong D, A. Then, D, D7, G. Unya, D, A, D, and A. Yan ang kapistola, umawi, di unang girakrakan, anutan, sunod ang masingan, halo ko ang maligong, cover ko sa lingkuranan, nagapagkat ng mga ingan, ito silang paran, itong ilang ng mga kabayo nagtakan, nilakad tsampat yun ang kabayang mamutan, so, sa adlib ano niya is D, then A, unya D. Then, mas na siya sa lyrics nga paghunong sa buto-buto. Ang kamumuto, misa mo ito po kamang kay singa po itapsingan. Paghunong sa buto-buto, ito'y akaw ako. Nauna lang ako, kaitan ang pos mga tao. Nguna'y trenyo ng nanan, di ka na matubang. Kurog ko sa isang masin, ko'y damagan. Nanta ko sa pultahan, kasilyas na sudlan. Kasinggitol ng tabang, kaya treno na lang. Mahal sa karap, katil na kutagan. Unang pagtan-aw, sinili ko tangita. Bali sa last part, unang pagtan-aw kung sine is G, then D, then A, then D, then A, then D. Unang pagtan-aw kung sine ko kanta. So, mo to ang kanta nga sa unang pagtan-aw sa Sine by Max Surban. So, thank you for watching and see you next time.